Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Na iman to pagusinta no sagen kay makampat a video na isa ko piangalalayaman tano para tiya inipun ko kay tutano na tamaniman to uay na kailayaman agiin na marage aribat aparatiya. Nagantunaw to aging ga iya kailayaman tano aribat aparatiya. Na ayaw to aribat aparatiya kailayaman tano uay na basta kun akapantagan akapatay sumanusia si sa sulda masjid nagyuto kun nito sa pakasurga sa kaniya sa lungan ng kiyama. Di ba ginan ikiliyaman tano para tiya? Uway, aanded ni kapakanagtano sa tao si imyatay sa sulda masjid na derikid na aya di tano di matero so kadaklan tano na inauna lini mo Allah kapakasurga niyan kasi imyatay sa masjid naginan ipagmintano aribat aparatiya. Marayag sa taman amarayag, akapakasisilay niyan, aparatiya adapat na mipagawatano. Sa kataya sa mga sabab, mga bangsami, o kababaluyanan, aribat aparatiya. Aya pagampaganayron, mga pagarya. Na dadin amya aliyu wallah, o paramanian a Quran, iba sumanusya nakapantaga nakapatay siya sa Masjidil Haram, o di na siya Masjid Nabawi, ang Masjid Nabi, na tuos sa pakasurga. Dad nanan, maaliyo wallah ko Quran. Daya panari mga padsa na mga masjid. Uway, ikadua asabab. Uway, aya ikadua asabab na ilayan niyo kung sunabiya, Muhammad, kada matay sa masjid. So nabi tanong Muhammad na si kapantagan akapatay, si ikuwalayran agusua isa. Sa kataya sudalil mga pagarya, pagkitikaya na karkano na natandangin niyo sa mapya pamakinigan, nagupangililayan. Si saging kaya kitab ayat italian na As-Siratun Nabawiyya, tutulang ko nabiya ini surat, yakini Ahmad bin Zaini, Dahlan, saging kaya pandangan ikapat gatos agudo pulagupat. Nakataya inaluin niya siya, sukat, pero o karumaw nabiya gito su Aisha, at tigiyan, tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti. Aya maana aging ka na nakatero o Aisha na kiyapantagan at tigiyan akapatay. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sid na tigiyan sa suld walayakan. Na miningan ang mga pagariya ko agama upamakaad na kalbihan o kapupetay umano siya sa masjid. Kagito ito sa kapakasurga iyan. Na mata nakika, ipanguyat una bitano Muhammad. Na isugo iya dung mga sahaba, si kano agibaling sa masjid. Kabaka nuron kapantagi kapatay na miya kasurga kano. Na ilinyo man, sunabi, na si kubifur akapatay niyan, na daan na sumyagad sunabi sa sakit. Miya sakit su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kung miya makapiragawiin, nagubumawafat. Na upamakaad na kalbihan, o kapuputay umano siya sa masjid. Pagiyuti ito sa kapakasurga iyan, na mataan ka, teroon din unabi kumakarumanihan, inauna, dulog na kunyo sa masjid, karuakan punayawa sa kapatay, kaan matangkad asak na ginaw manaya, akakwa ko mapia. Da, banan ini panguyat unabi. Da din maturo unabi na danyan mi panguyat. Na mininganan mga luksami na mga pagaryami, sa daaki abasan benar. Sagyang kanan na kailayaman tano aparatetano sa tao apuputay sa masjid na tuo sa pakasurga. Ilenyo man sumagatos agu 20 agu patanggibo mga nabi wallah. Mga rasul, mga sugu wallah. Si sagyang ga iya pirikirikuban mananian na dunya. Uway, na anda siran miya matay. Nakunag mo kanuruna sa matag talo mga nabi. Dadin akatuon yusan ang nabi iba aya tutulanon na si pantagi akapatay si sa sulja masjid sa apiapan miraot sa tuluan nabi na da. Na miningan ang mga pagaryami sa upamakaad na kalbihan o kapupetay umano siya sa masjid. Kagyuti ito sa kapakasurga iyan na matan karantar no Allah Ta'ala sa mga nabi na siya kukap tumatayran na si silang tumatay sa sulda masjid. Na ilay niyo man, ayad na pupetayan ko mga nabi na sumanga darpairan, sumanga walayran. Na, pada mga kakarina, sagyang ka na paratiya kailayaman tanwa, tigitanwa, inauna miya kasulja surga, o di na pakasurga si tao, amiya tayo sa sulda masjid, nakataya sa pada karina sa ginan na ribatan na paratiya. Anda man niya ikakukumangaw sa tiga pakasurga sa alungan na kiyama, at yang kadaga pakasurga. Uway,
Idan niya man misikata sa mga tao, ipisikata yan sa alungan ng kiyama. Kada pan makapangukom sa Allah, ada pan bangkit ta dunia. Nang giro ka at 3 taon ko surga. Ida pan na mabangkit ta dunia, ada pan makapangukom sa Allah. Oy, nada niya man misikata sa mga tao, ipisikata yan. Oy, kaging ko to amiyatay si sa masjid na sigurado aad na ipisikata yan sa alungan ng kiyama. Kapakayaan na miya ka, kiarasan yan ang mga tao, kaya pakasagitan yan sa katuro, ang mga tao, anta kagalabag, o di na ad na miya lalimiyang kiran, as sa kamay to at tamok ko dunia, nagyang ko to ang mga tao, ang miya nga lalalimian, katuro anta kagalabag, oay, ay panuban yan piyamanintan, o di na ba niyang biyuno, na langon nun ito pagkaw masalungan ng kiyama, na panakatsira nun sa hak. Oay, na basta ada ba niyang mibayad, o di na miyalangan sa mga amalyan ng mga pipiya kagyuti minibedian, na pamanaptaro na kapirasurga. Kailangan sa amal, miyapan katon o mga tao, miyan katon sa alungan na kiyama, nagiro kapirasurga. Anda so pamikiran, akal, mga luksami ng mga pagariyami. Inutikan na gina na haramanan aparatya kapunaan tanus wallah. Dapan makukum wallah aging kaya manusia na tiyang kadikadin na tigay na nakautuat miyatay sa masjid na pakasurgaan wallah. Ay na malaan na nadusa kapkaunaan tanus wallah. Na ikapat akarina sa ginggai alagi dia paratiya na ribat mga pagariyami na makasusupak si Quran. Na di ba pitirutano si kumiyang una abas taging kutwa kapit anta kaparatiya. Apia pan hadith na pun makasusupak si Quran. Kadi makaayon ko Quran, nagyutod ni mga karina sa giyong kutwa lagi dito aparatiya, udi na hadith na ribat, khurafat, aparatiya. Na ito na yung makasusupak si Quran, ito na yung misusupak yan si Quran, na giyong kutwa katiru Allah, oy, inaliw Allah ta'ala, si saging kaya para manin na Quran, nagyong kutwa katiru nabi, ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, sakan at tigo nabi na dia kan katawan wa anto na iundasakan. Di niyang katawan to na iundas yan. Siya ko kapatay niyan. Nagudia kan katawan wa anto na iundas siya wa kuriyan na kanu mabuhat tigo nabi. Na sina no to ditiro ako mga umatian. Mga sahabat yan. Na midadaptar danan sa Quran. At hindi katawan na rin yung nabi. Yung kutwa future yan, undas yan. Siya ko kapatay niyan. Mala na sa alungan na kiyama. Na di niyang katawan. Nagudin yung katawan ni undas, naguresulta ng mga umatian, mga sahabat yan. Oy, nasa kao pa maipanguna ko na, ako kumun kaaging ko to at tigay na una, tawanan ko surga, kami atay sa masjid. Dingka miya supak sa Quran. Nagyan ni mala ang panginagaan tanong mga luksami ng mga pagariyami. Nagyan kaya piangaloy tanong siya, mga proof, na banday ni miya katiyok san ko tao, diing gagada-gada, pugusar sa pamikiran. Na ipuna ki iman to. Na di tanong nanditero nagyang nalagi din na paratiya. Ita pala tanong. Apunta no miya ka nagsataw miya tay sa masjid. Na ilenga ka direct na kiyong tanway na nalini mo Allah. Aginan na pakasulda ng kusurga. Tisa manuto na debes limo wallah sumana nabi kada silan matay sa masjid. Debes limo wallahu taala su Muhammad. Ang nabi tanong kada matay sa masjid kasi miya tay sa igan. Na siya kini aging iya miya tay sa masjid at tigka apakasurga. Hoy, na mas miya kalbi di sumanga nabi. Babago ini kapakateron ta abanda miya kasaragun. Naad na miya tay sa masjid. Na may lingad naging mga kuminto na do miya linim wallah kami ka surga. Na siya kito na miya karatarataya dat. Ad na kiyang babasaan yan sa mga ranata abasa sa ging Facebook. Ayad na mga basan yan nun na mga basa adi pangalilin wa aso sabab ko karatayan ni karsike ni dila. Na si miya tay sa masjid. Na kanabaginan nito sa man na niya kapakasurga yan. Alangon na kiyang babasaan yan sa marata na panakatunag sa alungan ng kiyama. Na naman ikang giro nga pagkasurgaan wallah, idapan makukum. Uway, naging na mga pagariya. Maginakatano, di agad-agad na kukumtano sa tigtanway na ona, pagkasurgaan wallah, kami atay sa masjid na ipudi man to na itapalagtanonan, kapag kubakas wallah, nasuka ang kubang kakwallah, kapugunaan ka sukukuman wallah, naging na miya kalalaado siya, ami pumbakat kanan sa alungan ng kiyama, uding ka, taubatak wallah. Napalapan ka, kito kawan ka subenar, na ding ka, pagkairala sukiber ka. Na pangungunutan ka, kubenar ka, gagawin ka, kuginawang ka, uway, kaya nakunutan ka na sa Quran, nasibutaman, wassalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatuh.